fee increase and reduce miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras, alas 7:44. Ang oras, hatod po sa Indokang Pansipani Trading Corporation or Tent Rentals Authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siringman, hatod po sa Indokang Clinic ni Dr. Rode Ante. Piparan po sa nagabos ng sayang clinic bukas. Asinyaon siya Oro Aldao sa building kang Santa Teresita Hospital. An oras hatod sa Indokang. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Alaksan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Ngunyan tabi, mga tugang naldaw nin Sabado, Radyo Klinika Time. Sa tuyang pag-irestoryahan ang naiba asin sabi nga ni pambihiratang madangog mga tugang na mga istorya, mga klase ninhelang na naiba tabi na pambihiran niya itong madangog sa mga tao, di ba? Although, igwa kayo niki mga midbid akong mga artista na abo ko nang i-mention na nag-ako na sinda igwa kayo ni mga tugang buda kita digdi sa tuyang palibot. Igwa man ki mga arogan. Actually, konektado ini mga tugang sa skin disease. Konektado po yan sa skin disease, mga connective tissues, mga internal organs na mina-reflect mga tugang sa na nangyari kung ang sa tuya tabi na immune system may problema.
So yan tabian sa tuya mga tugang na sa saro-saroon ta. Diba? Ngunyan tabing aldaw para po mga tugang sa tuya na masabutan. Ha? Ano, gura ano ka lalaini? Ano nga yan tabi yan na klaseng hilang na yan, Mr. Maceda? Ini po ang pigaapod mga tugang na scleroderma. Scleroderma. Ining klaseng hilang na ini na sabi nga ni pag-una mo okay lang pero mga tugang konektado tabi yan sa immune system nangyari tabi kung ang immune system ng tao igwa tabi mga tugang nin ano yan na nin sarong klase nin tissue na ipapaliwanag tabi kan sa tuyang resource person abo ko mag-inot taba ka taod-taod mga tugang masabi si Doc, tama nga po itong sinabi mo. Yung iya po o kung bako, duwang bagay man sana, Junior. Pwedeng, girong iya tabi, iba man yung sinabi mo. Ang mga tugang sa tuya tabing suki sa programa, mga tugang Dr. Chris Gianan, dadako na kung nagkakabarasa, mga tugang tungkol sa bagay na ini sa mga lado nasyonal, buda sa iba pang online sources, ang tungkol sa scleroderma. Buda, may nag-text man kan sa kuya kan sarong aldaw, mga tugang na ako nga tabi, Mr. Maceda, igwa nga po ako kayan. Diba? Sampulong, gari, 5 years, 6 years na sa niya, mga tugang na namamatay ang tabi, mga tugang ansiring na bagay. So yan tabihan sa tuya, mga tugang na aabangan tabi at hindi diskutiron ngunyan. Dili po sa tuyang programa sa Radyo Klinika. Abangan mo tabi, John, Angel, John, abangan nindo si Dr. Chris na ma-join tabi sa Baya Zoom. Ano? Ma-join sa Baya Zoom. Kaya lang, ano yan, medyo nag-uran-uran. Ano? Nag-uran-uran. Sabi ni Dr. Chris, duman nga ako makonect sa sakuyang clinic. Ang assumption ko dyan, ang clinic ni Dr. Chris, duwa man sa nang dudumanan niya. Pwedeng duman sa Daddy's Angels, dyan po sa may De Vera Institute, sa may barangay Sagbin kayo dyan, sa may hampangan baga kang kwan, kang harani po dyan, medyo turotaplis kidiit, mga tugang sa ano ini, turotaplis kidiit sa ano ini sa monumento ni General Pawa or sa LTO. Dr. Chris? Morning. Sige, okay. Standby lang tabi, standby lang. Okay. Nasa Zoom na si Dr. Chris Angel, tabi. Nasa Zoom na si Dr. Chris, ano? At, doon man sa nang piling duman ng kanda. At, doon piling either na duman sa sayang clinic, sa Daddy's Angel, or duman tabi, mga tugang sa sayang clinic, tabi sa Land Transportation Office, mga tugang dyan sa may parte kang Bitaan Embarcadero, tayo tabi ang nagkakuan ang diyan siya nag-aasikaso kan para sa mga LTO certification. Okay? O di paano na tabi yan, Angel? Yan si Dr. Chris Asum, paano yan ma-onder ta? Okay na? Pwede na? Pasok na ba? Alright. Okay na? O sige. Nasa linya po mga tugang si Dr. Chris Gianan via Zoom. Dr. Chris, maray na haaga. Good morning, Tabe, Sir Hen, at sa listeners kang Radyo Klinika and as well as viewers sa FB Live kang Radyo Klinika. Saan katabi mo niyan, Dok, na clinic? Yaon po ako digdi, sir, sa Albay. Sinabi na eh. Sa may Karaya kang Alimar State. Duwa man sa nang pwede mong dumanong kang bako sa may LTO, diyan sa Daddy's Angels. Diba? Duwa man sa nang klinika. Pero at yan po, ma-branch out kita, Sir Hen, after the discussion. I-announce ko po sa maikot ka sa mga hospitals. Ma-extend po kita kang clinic ta. I see. Okay. Parang nga ni Dok, ang pigurunan, saan ka nga tabing clinic, magayon pagdangong, pero kung, Dok, saan ka tabing harong mo niyan? Yan lang ba ko maray na ororon? Okay. Sige tabi, Dok, piginturan ko naman kasabagan sa tuyang topic about scleroderma. Doctor, may kan last week, kang Pigoro istorya ko, may nagtik sa kuya na sarong babayi. Na ako nga Mr. Maceda, may namamatayan ka yan. Nababasa ko man ang mga mga literatures kani sa mga journals na talagang medyo ang paguna tagari sarong klase lang kihilang na magian pero palan
may may severity ini kung sa habang naghaloy sa buhay ng tao. Pwede po, Dr. Iyo Chris, po. matawanan mo kami kidetalye and paliwanag. Ano po ini na scleroderma na ini? Okay po. Before we go into that, Sir Hen, ano po, ipasabot sa listeners and viewers na I'm not a rheumatologist or a rheumatology expert. Aha, okay. But I will try to explain the depth of my knowledge regarding ining scleroderma. Iyo. Ano Dok, po? anong klase So- ng expertise po ni Dr. ang kuwang kaini? Gari, saya talagang pig-adalan. Yes, rheumatologist po. Rheumatologist. Iyo po. Ang sa rumansa ng specialist na tadiktikan sa Albay, na aram ko, si Dr. De Los Reyes. Ano po? Si Sepong de los Reyes, so taga Ginubatan? So, taga-Ginubatan, iyo Si po. Dr. Juan, si Dr. Ana De Los Ana? Reyes. Oo, iyo po. Opo, Oo. opo. I Oo. see. Okay. Si Ann. Okay. Opo. Okay. Sa tuya man on our part man, we'll try to share to our listeners kung ano ini, sabot kan sa tuyang makakaya. Iyo po, opo. Kaya Yes. very challenging po ini sa kuya. Talagang Nag-research this is ka a pala. rare disease. Iyo po. Actually, I haven't seen scleroderma for quite Gari some time. binalikan mo Ano po? sa imong mga medical books ka nag-eskwela ka pa sa college. Tama po. Maray nga ni, medyo maray pa man sa tuyang brain cells. Sir. Oo. Kaya maski pa paano, ikaw pa man na iluwas. Amo. Okay. Okay, Sige po, so- Doc. Sige po, go ahead. Pag sinabi tang scleroderma, ano po, usapang rayuma po ito. Ano po? Usapan Pag sinabing- rayuma. O rayuma. Pag sinabing under rheumatology kasi ito, Aha. pag sinabi nating under rheumatology, this involves skin, connective tissues, tapos yung joints natin. Ano Opo. po? Mm. So kaya nag-fall siya under the rheumatology aspect. Opo. Ngayon, ang scleroderma is a rare disease that is common only among women. Ano? Most of the affected kaan babae lang, more than 80%. Ano po, bibira sa lalaki. Opo. And ang usual na tinatamaan kaan, ang diagnosis mga nasa age na 30s. Ano po. And this is genetics. Pag sinabing genetics, nasa genes, ano po, hindi Opo. nakahawa. Oo. And kusa na lang na lumalabas, may mga symptoms naman para ma-diagnose mo dyan, tsaka yung tinatawag nating marker. Opo. So ang the key in treating scleroderma is early diagnosis. Kasi sad to say, Sir Hen, ano po, Opo. ang scleroderma can grow into a serious disease that Yeah. can even be fatal. Ano po, lalo na tama ka dun sa sinabi mo kanina na habang tumatagal, it will get into a serious type of illness Opo. na pwedeng ikamatay ng isang tao. Okay. So, sad to say, ang isa pa, there is no treatment. I see. Management wala lang pang ha. gamot. Pwedeng i-manage lang nindong mga doktor pero dahil siya nabubulong talaga, Dok. Yes po. Kumbaga sa ang piga-manage na lang dyan, so complications ng pigapod ng scleroderma. So pag-aasabi tang symptomatic management. Kung ano yung lumabas na symptoms, yun ang ginagamot natin and preventing it from getting worse or mag-progress po yung mga symptoms. I see. Okay. Ano, Dok, ang mga simptomas kaini na dapat maaraman tulos kan mga listeners ta para magkaigwa ki early consultation and detection sa tabi ng mga medical experts? Okay. Ang earliest symptoms po nito, yung tinatawag natin na sclerodactyly, yung ibig sabihin, naninigas yung dulo ng daliri. Naninigas ang dulo ng daliri. Opo, at parang sumasakit din yan. Merong joint pains. Okay. Actually, Sir Hen, opo, may tinatawag po tayo na CREST syndrome. This is common among the Ano, Dok? yung type natin na localized. CREST. C-R-E-S-T, CREST. As in dulo baga, CREST. Gari mountain crest, gari peak. Ano po? Pagod ako, Chris syndrome. CREST. Okay. Okay. Ayun. When we talk of scleroderma, there are two types po kaini. So localized, tapos so systemic. Apo. Ano po? Some itong other term for localized, ang pigapuntang focal. Ano po? Pag sinabing focal or localized, common lang po siya sa sarong area. Tapos, sabi ni, according pasta sa sa localized, Opo.
ang affected lang duman, so certain portion kang skin. Ano po? But sometimes it can go underneath. Then so second type, ito so systemic. Pag sinabing systemic, this involves different types of organs. Oo, Okay. pwedeng kidney, lungs, blood vessels, halos kabus na po. Okay. Ining tigaputang focal, common po ini sa mga aki-aki. Siyempre, makusog pa ang immune system. Ano po? Tapos, ang ini mga serious type, mga nasa range na ining 40 pataas. May nalala na kaya siya, kaya nagiging systemic na. Opo. So one way of detecting po kayo itong examination na ANA, anti-nuclear antibody test. Okay. Pag halangkaw po ang titer kaan, ibig sabihin possibly ko kang scleroderma. So ang scleroderma is a disease na kumbaga sa excess collagen. Ang collagen ay po baga so nagpapatagas kang skin ka. So pag nasobrahan ka dyan, may na-stiff ang muscles ka, mga tissues, po. Yan. So, itong mabalik kita duman sa CREST syndrome, which is, sabi ta nga ni, more common duman sa pigaputang focal o localized. Ang C, stands for calcinosis or deposition kang calcium. Okay. So, yaon yan po sa mga joints sa dulitan, sa mga digits. Ano po, ibig sabihin kang digits, term po yan sa mga daliri. Kapag nagtagas po yan ang pwedeng mag-cause pain and inflammation. Na nagsisilbing kulog. Ano po? Oo. Tapos pang-2, so letter R, Raynaud's phenomenon. Raynaud's. Pag sinabing Raynaud's phenomenon, yan po, so garin nangingitom po ang dulo ng mga daliri nyo. Kasi, nagsisirkular gaano so dugo. Minaitom sa mga distal aspects kang digits. Yan po ang Raynaud's phenomenon. Tapos pang-3, so, esophageal dysmotility. Okay. Gusto sabihin, nahihirapan ka pong lumunok. Gari nga puro permi nakabarang nga dikti. Okay? Oo. Tapos so pang-4, so letter S, yan po, so sclerodactyl na pigapod. Sclerodactyl, ito nga ni, so pagtagas kang dulo kang daliri, pagkulog, which is the earliest signs or symptom kang scleroderma. Ano po? I see. Oo. Then, so last, telangiectasia, ibig sabihin kan, pag dilate ka mga blood vessels, siya nang nagtatao ki mga pigapuntang patches. So, gari baga rashes. Yeah. Ang apod kaan, morphs. M-O-R-P-H, morphs. Pwedeng single morph, sana, localized din, or generalized morphs, ibig sabihin, bakulon. Na mga patches. Opo. So with those CREST symptoms na pigapuntang syndrome, so pag sinabing syndrome, dapat each of the component, yaon po dyan in order to diagnose a disease. Or 4 out of 5 pag mga arog-kaan po. So definitive po yan na pwedeng scleroderma na po yan namamatian po. I see. Okay. So pag arog-kandok ang gari, ang gari namamatian ng tao, ano po ang immediate dapat gibuhon? Iyo po. In any symptoms baga po na any abnormality or discomfort sa lawas, mas magayon na pong magpakonsulta sa doktor or sa eksperto para ma-address ta. Araw po kayo ni sa scleroderma, sabi tangani, ang earliest symptom is pain or synonymous to rheuma, mas magayon na pong magpakonsulta. Baka later on kan scleroderma yan, sa walang bahala mo lang ka, ang iisipon mo, common rheuma sa nangaya ini, nakiptan sa nangaya, pasmado sa nangaya, mga things like that. Tapos, mapakonsulta ka, malala na. Sasabihin sa ino, nasa advanced stage. So, ang disease, pag nasa advanced stage, mas difficile na pong bulungon. Tapos mas magastos na. Yeah. Opo. Dok, sabi mo kasi bago, hereditary ini? Hereditary? Opo. Genes. Genetics, Doon siya na acquired ngaya by means of mga kung ano man na bagay nga nagbisyo, whatever. Doon siya na nag-mutate sa lawasin tao na nakukuha niya na dahil sinda blood kay history sa pamilya. Opo, sa history or hereditary, garidiit lang po ang ang pigapot ng cause. Pinagikanan. Pero it's more of genes. Pag sinabing genes, there's a certain mutation along yung transcription ng
ng protein mo, Yeah. nagkaroon ng pagkakamali po doon. So, na-express nila as a different way. So, yun yung pag sinabi natin na genetics. So, doon nagkaroon ng aberration na tinatawag. Oh. So, bibihira lang po yung namamana na tinatawag. And bibihira din yung sinasabihin natin na acquired. Yung dahil sa paninigarilyo. Although, alam naman natin na pag nagbisyo ka, nagsigarilyo ka, bababa yung tinatawag nating immune system. Yeah. And ang sakit na scleroderma is all about immune system. Ano po? For as long as that your immune system is strong, ano po, or you are healthy, you can hold all of these symptoms. And until such time na pag bumagsak ng immune system mo, doon na po yan mag-a-advance and doon ka na rin makakaramdam ng iba't ibang simptomas. Okay. Doc, let's talk about complications. Sabi mo kasi bago na tama sa pagkadangog kusi mo na pwede siyang, although may nabasa man nga ako na pwede siyang mahulog sa severe na sitwasyon o critical na sitwasyon ng tao. Opo. Ano ba pa natapo kami naabot sa point na nagiging critical na o severe, tama ba? Ang grabe ang severity kaining helang na ini sa lawas nin tao. Kumbaga, kamo sa mga doktor na mapigamanid sindo para makontrol ang daini mahulog sa mas grabing sitwasyon tabi. Opo. Ang pinaka-factor kan, Sir Hen, age. And age is inevitable. Edad. Okay. As you grow older, nagluluya po ang immune system ta because of the wear and tear sa tissues. So, dako lang factor po yan. Ano po? Tapos pangduwa sa mga pigapuntang comorbidities. Okay. O itong ibang helang aside duman sa piga-tarapang scleroderma. Halimbawa, kung na-diagnose kang may scleroderma and at the same time diabetic ka, pwedeng mapakaskas ang progression po kang sa imong complications. Ano po? So mas difficile po bulungon 'yan. Ano po? Sabi ta nga ni pag sinabi tang complications, it involves severity. Ibig sabihin difficile mabulong and it can cause fatality and it involves different systems of the body na. I see. Okay. So, talagang habang nag-iedad na, Dok, tama ba ang pagkaintindi? Habang nag-iedad na, kung di talaga naalayan ki sendo ng mga doktor, medyo lalong mas malala ang sitwasyon tabi kayo ni? Iyo po, tama po. Sabi ta nga ni, sa kabusman na disease, ano po, early diagnosis is the key. Ano po? Kumbaga sa masusuppress ta pa sa progression. Kung sakali man na mahulog ka sa helang na ito, pwedeng bako na mas gaano kalala compared kang data na detect earlier. Iyo man ang gadan. Okay. Ang mga yung mga dok na mga gari konektado diyan sa mga joints nga rayuma, ito mga gout, etc. Gani may iba-ibang klase iyan, di ba? May iba-ibang klase. Ini po na scleroderma, may ibang klase man ini na. O saro sa na talaga ang brand niya. O may na iba pa siyang gari parang tugang. Pero pareho tabing klase ninhelang. Iyo po, sabi ta nga ni, since this is falls under the rheumatoid kind of disease, pwedeng mag-mimic ining symptoms sa osteoarthritis. I see. Kaya ang iba nakakaigwa ning pigaputang late diagnosis. Late diagnosis day kung man sinabing misdiagnosis is that you are thinking of nagarirayuma sa na ini. And as years pass by, naman nagluluwas sa mga pigaputang different symptoms. And that's time na makaano sa doktor, ay, crest na ini Ano po, na igwa na nga itong sa components na nabanggit ko, tapos pinatest mo sa ANA, positive. So dumanta lang talaga mako-confirm ito, confirmatory itong ANA na pwedeng scleroderma po yan. Yeah. Oni Doc, may text ang paradangog ta. Ang gout ba or arthritis pwedeng mahulog sa scleroderma? Pwedeng magresulta na sa scleroderma? Related po siya. Related, pero kasi pag related, pero pag sinabi nating genetically, kahit na magkaroon ka ng osteoarthritis, kung wala naman po yan sa genes, hindi po mag-i-express yan. I see. So meaning po, alimbawa may kwang ka, may rayuma ka. Diba? May gout o konektado sa araw ka na bagay. Di siya mahulog sa araw ka na bagay kung di ka mo history. Opo.
Tama po. Kung wala man yan sa genes, talagang di man po dyan mauwi. Sabi ta nga ni, this is a rare disease. Oo. Ano ibig sabihin talagang Oo. bibira? Pag sinabing rare yan, 1 in a million yan. Iyo. Pag-arugaan. Oo. Apo. So Dok, kung halimbawa dahil man siya maulog dyan, tama ba? Dapat maaraman ang history. Kamu pag nag-diagnose ka mo, maaraman nyo kung may history ki ang pamilya tungkol dyan para ma-determine tulo sa mas talong madaling panahon? Iyo po, tama ka po Sir Hen. That is the reason why ako haloy mag-iling ti pasyente. Oo. Po? I take time in history taking because that is the essential and basic in diagnosing a disease. Dapat aramon mo talaga. Kaya kika-istorya ko po talaga sinda to dig deeper on their medical history, family history, social background kapos para maka-arrive ka sa diagnosis. Bako lang physical examination and laboratory. Yes. Po, it's more of pigaputang history, medical history. Opo. Napakalaking bagay po ang medical history para sa aming mga doctors, mga practitioners in arriving into a diagnosis. Okay. Sabi kan sa rong texter, Hen, good morning, Tabi. Doc, thank you for that information. Ako, ang puro kang guramoy ko, nagbibinhod, lalo pag malipot. Ano daw po ang gusto sabihin kay ni? May na-mention ka baga daw ka sa bago na gari. Nagkukulong. Pero sa iya, namiminhod. Oo. Iyo po. Oo. Pwedeng bako pa man yan na pigapot ng CREST syndrome or belong sa scleroderma. Pwedeng other diseases po yan. And there are other diseases that can give that kind of symptoms. Ang saro duman, pwedeng pigapot ng neuropathies. Itong sa ugat mismo, sa nerve. Pwede man sa blood circulation. So dakulon po kitang dapat na i-consider before we arrive on a single diagnosis. And that requires, yan nga ni, history, laboratory, tapos check-up. Po. So mas maganda po, magpa-consult na po kayo para makita talaga natin. Okay. Malaman natin kung ano talaga yung nararamdaman mo. Sabi kan sa rong texter ta, 2090, Kuya Henry, tama bang spelling ng scleroderma? Tama po. Kasi sabi niya, meron pa akong ganyan sa kitabi. Igwa siya do, kining paradangog ta. Di ko arang perang edad kay ni. Sa edad. Definitely, siguro babae yan. Sabi mo kasi bago pala nini, exclusive sa babae. Yes po. Most common. Common sa mga babae, 80%. Okay. Sabi niya, sutugan ko po naghelang kaya nahulog sa bone cancer. Huli na ng maaraman, yan pala nanghelang. Kun bako ki Dr. De Los Reyes, sabi niya. Opo. Si Dr. Ann. Yan talaga po ang Dr. Ann. Ako dyan na naaraman, Dok, na iyan pala daso hilang kantugang niya, pero nagkaigwang komplikasyon sa bone, naging problema sa bone cancer. Opo, posible po. Tapos sabi nga natin, bagsak ng immune system yan pwedeng ma-trigger since ang cancer is genetically related or connected. Pwede po talagang mahulog yan. Kasi pag sinabi nating systemic na sabi natin, di ba? When we talk of usapang rheuma, which is ang scleroderma belongs, that concerns about the skin, the connective tissues, yung underneath yan, and the bones or joints. I see. So pwede po talagang yan. There is a possibility. Opo. So nag-text pa lang do ka sa bago na igwada siya, 54 years old. Babae man talaga. Babae pa lang talaga. Po. So, natanda po ini sa babae sana. medyo Remember the XY chromosome, XX. So igwa talaga silang salient that determines ang genetically merong determined ang gene that makes a man a man, a woman a woman. Kaya nagkakaroon po ng ganun. Okay. Okay. So sa babae sana palang talaga ini nakuha na ini, na helang na ini. Alright. Another one, sabi kan texter ta, ay salamat. Nagaparakulog kayaan sa kuyang mga guramoy sa palad. Yan palang babae na hilang.
Paguna, yun na ini. Baka magkakakwarta yan, Sir Ren. Katulbagan pala. Nagkatulbagan. Oh, sabi ni 3852, Doc Chris, may similarity po ba yan? May similarity po ba siya sa lupus? Opo. There's a similarity nito sa lupus. Opo. Kasi it belongs din sa autoimmune disease. Ano po? Systemic din kasi ang lupus po eh. Meron din siyang patches. So what makes systemic lupus erythematosus or SLE different from scleroderma, yung patches niya, meron siyang butterfly rash sa mukha. Na korting paru-paru. Ayan. Yeah. Well, ito namang sa scleroderma, morphs po ito na tinatawag. Parang malalaking bilog-bilog. Hindi siya mukhang butterfly. Okay. Good morning, Igso. Idol ko talaga si Doc Chris. Ayos man ini. Salamat, sir. Alright. Doc, ano po na usually ang very vital organ na enot na nagkakaiguanin komplikasyon kung ini po lumala ang sitwasyon tabi sa tao? Opo. Involved po dyan ang definitely skin. Dyan po nagpupuon yan. Then, mararom yan. Maduman sa subcutaneous tissue, maduman sa bone. Then, ma-spread na po yan. Ang sa earliest na pigatamaan po kaan, iyon na digestive system. Kaya nga po nagkakaigwa ng esophageal dysmotility. Yeah. So, mga paglunok. Opo. So, intestine. Then, maduman po yan sa kidneys. Then lungs, then iyon na po ito, bilog na. Ang gabos po baga na tissues kang body is composed of connective tissues. Just imagine na pag nag-increase po ang collagen mo, mataragas po yan. So, day talaga siya ganong ma-function. So, usually po, ang mga advanced stage kang scleroderma, they died because of multiple organ failure. Ayun. Okay. Sabi kang Texelda, Doc Hen, sorry po, kabubukas ko lang kang radyo. Ay, yan mako akang nahudya. Nadagitan. Yan mako amo. Dekaraw lang po, sorry. Joke lang. Okay. Ano po ang kausa, sabi niya, ano po ang kausa kang scleroderma? Opo. Aside from genetic, po, Doc. genes. Genes. Walang iba kundi genes. Si gene. Yes. Nagkakaroon ng aberration doon sa sequencing po niya. Ito. May nabasa po ako niyan, konektado daw sa autoimmune. Opo, yun nga po. Yes. Saro man talaga, Doc. Yes. Na-mention na po natin kanina, kaya nga po yung ating confirmatory test is ANA. Opo. I see, okay. Ay ba ini unahapot ka ini? Tot sa mga ibang hapot, tot sa ibang hapot ha. Nga kita magkarelibo. Tot sa ibang hapot ha. Balik ang kay doktor. Kayang-kaya Dr. Christine Bagon ini. Good morning, Hen. So, pinsan ko na taga Cebu, arog po ka ng helang. Pero, nadipisilan siya kang nagbados. May posibilidad po na suaki niya magkaigwa ka ito, Doc? Iyo po, dahil po magkakaigwa ang aki. Opo. It's, kumbaga sa less than percentage. Pero, dako lang percentage na magkaigwa ng miscarriage. Pag magkaigwa ang sarong, Okay. ang sarong pregnant women na na-diagnose with scleroderma. So, hopefully, talagang pag na-manage ng maaga, and maagapan, sana makadeliver po ito at mailuwas o aki na warang komplikasyon. Siyempre, bako na directly scleroderma ang makaka-affect duman sa baby, but the complications that is brought by the disease. So, sana walang komplikasyon na mangyari doon sa bata. Ipasiguro pa bantayan kimaray sa OB. Doc? So, OB niya? Iyo po. Opo, OB po. Most probably, aram na kang OB yan ta. Aram na nga ni kaning pinsan niya na nag-text sa iya na ito so relative duman sa Cebu. Okay. Kadakol pong hapot, babalikan ta ka doktor, taon lang ha. Magka-commercial break mo na kami ni John. Bali lang, bago lugod kita sa commercial. Taon ni may hapot na on air. Hello, good morning. Hello, good morning po. Yes, ma. Ako po, may scleroderma din po. Okay. Ganyan po, Sir Ren, tumingla
grabe na namamatian ko since 2013 pa ako kaini. Tapos po, nagkapuro-tulo na nga ni akong mulo sa bipis. Si Doc Levy nga ni Ansaro na nagtutul kan inot. Opo. Sige, ang surulog kan mga blooms ko. Ah, Iyo po. okay. Tapos, garuda, kung saan yun yan, pag naaga akong haro-harayo, ano ba, mga sampulong hakbang, garo napapagal na ako maghango. Sabi ko, magaga na naging garo ako, Ay. kan agong ni... Oh, hindi ka muna kaya. Hindi ko na magparaisipan. Pirang taong ka na po ka na nagwakaan, madam? Ngayon, 60 po ako kan, ngayon na July. 60 ka? 2013 pa ako. 2013. Kaya lang, garo na yun, nagtataragas talaga po. Oo. Ang mga gurumoy ko, nagbibipon na. Dan, iba, nakulugo ng mga bones ko, yung mamati ko. Iyo, oo. So gusto mo maghagad ki advice kay Dokta? Although alam ko may doktor ka naman, may gusto ka pong ihapot kay Dr. Chris? Iyo po, Dok, sa pag-ano po, mahalos naman daw ako. Kami po ako, kasi patient po ako ni Doktora De Los Reyes. O yun man talaga. Tama sa Dr. na dumanan mo kay Dr. De Los Reyes. Di ka po maghadit. Hala ba pa ang buhay mo? Kaya lang grabe ang bulong ko po. Kaya... Iyo man talaga. Iyo man talaga. Kailangan Oo. ko maintenance. Opo. Iyo man talaga. Habang nag-aanoy, nahidapan din ako sa mga mahal bagas ang bulong ko. Iyo po. Iyo po. Okay. Dagdag lang po na pangadya. Tabuday ka. Isa Yes, ka more po sa prayers pangadya po ko. and hold on. Sabi ta, just keep your immune system strong. Yes. Ano po, kapusugan sana. Para ubot naman ako kaya ako nag-ano sa kung side effect na yan kan mga bulong ko ano sa kasuhapon ko nagparaudo ako nin maghapon hanggang kasubang dirilog na dugo. Oh, sus ko pangyayari. Pangadya po ang sitwasyon mo, madam? Yung Iyo, okay. Okay. Salamat po sa pag-share ha. Salamat po sa sharing. Okay, oo. Dok, bago kita mag-commercial break, gura naman, mahal ang mga buta. Sabi niya, mahal daan mga bulungan, maintenance ka, antabi. Iyo po, sa mga immunosuppressants, mahal po talaga yan. It Oo. costs thousands. Oo. Tapos depende kung pirang session. Ay, So, medyo magastos man po talaga pag ang bulong mo mga sa autoimmune. Ano po, mga makantidad po talaga ang presyo kang bulong ka. Mga sabihin Oo. ng 1.5 pataas. Yes, yes. Okay, so ikaw... Sarong klaseng bulong pa sana po yan. Oo. Kung talaga pala, medyo sa presyo pa sa naman ang gargam bulong mo, pwedeng, yan, magabat na Pwedeng pa sa mapulog ng bulong nagkakailang. mo, magabat. Yeah. Oo. Opo. Okay. So ang inom ang pag-inom kandok susug sa order kan doktor ano? Sa severity. Sa Opo, severity. opo. Oo. Sa severity. Sabi ta nga ni, kung ano sa mga simptomas mo, iyo ang bubulong unta. Iya. Po, to prevent itong progression. At kung pirang simptomas mo, iyo ang bulong mo. At ang saro sa mga ano po dikdi is yan na nga ni steroids. Iya po. Pero sabi ta nga ni medyo conservative kitang magtao ka na steroid kasi magayon na bulong yan ang pigat sabit ng miracle drug. Opo. But ang prolonged intake po kan pwedeng magkaigwaning boomerang effect sa imo. Yeah. Instead na makarahay, iyo pang makaraot. Yes. Kaya yes. limited and under direct supervision talagang pig-advise me pag nagtataw po kami kay steroid. Yeah. Pigataw mi po talaga yan pagkaipuhan na talaga sa rin kumbaga sa huling alas mga araw. Yes. Yes. Opo. Okay, Dok. Balikan ta ka po tawad lang ha. Okay, Sir Red. Bibreak muna kami na yun, Boda. May isa ro lang akong news item na babasaon para sa sponsor tango niya na pag-aga. Magbabalik po ang Radyo Klinika. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf and Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ma,
Sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Dahil na po tatawanan kan gobyerno nin mga sensitibong COVID-19 vaccines ang mga local government units na magpalyar na makapagsaray nin marhay. Ini matapos na magkaproblema ang cold storage facility kan Muntinlupa City kung saan pinagtatakutan na makompromeso ang kondisyon kan mga bakunang nakatago digdi. Sigon kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., inang nahiling nindang sarong pwedeng ipataw sa napadusa sa mga lokal na gobyerno na bako handa na magsaray nin kan mga sensitibong bakuna. Halimbawa, kung maraot ang storage facility nin sarong LGU and Pfizer vaccine, lao man ang dain na sinda makakaresibi kan bakunang ini. Posible man na magkaigwalin paninimbagan ang mga officer in charge sa vaccination program nin sarong LGU in kasong igwang masayang na COVID-19 vaccine. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Na Proxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Farex B Complex, tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Clemex Forte. Clemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bored ka na? Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021.
Sige, balik kita mga tugang sa programa. Alas 8:27 na. Makaskaso ng oras na ha. Balikan tapos si Dr. Chris Ganan. Dr. Chris? Yes, good morning, Sir Hen. Opo. Oni may text digdi. I do not know kung... Pero mas maray na tinext niya sa kuya. Ipabot ko sa imo ha. Sabi niya, good morning po, Hen. Ask ko lang po kung may Raynaud's, tama ma-pronounce? Raynaud's, Dok, tama no? Raynaud's disease. Opo. Okay lang ba na magpabaksin? Kasi may Raynaud's disease ako, ang nag-detect ako kay amlodipine. Dr. Chris? Opo. Pwede ka man po magpabaksin but seek clearance from rheumatologist or specialist. Saro yan sa mga piga requiring magkuha medical certificate because ang disease na yan, it belongs to autoimmune kind of disease. So, kinakaipuhan pong may clearance or medical certificate. Pero pwede kang mabaksinan. Yan pala, related man sa autoimmune system, Dok, ano? Hilang na yan, Yes po. Opo. Okay. Bakit po ang dalawang braso ko minsan nagabinod at tamlay? Pwede makitanong kay Dok? Gari man namin sa ni Dok naman sa very symptoms. tanglay or neuropathy nga ni po yan. Sabi tangani, maraming pwedeng maging sakit yan. Mas maganda na po yung magpa-check up para ma-evaluate po talaga natin. Opo. Ito, Sir Hen, ako po may scleroderma. Nag-start din po sa arthritis. 16 na po ako, kadakol habang nagahaloy. Kung minsan, grabe na po ang namamatayan. Dok, another testimony ka sa tuyang Paradangaw. Iyo po, opo. So, medyo dakol digdi sa sa albay. Oo. Nagpun pa lang sa iya, sa arthritis lang, tapos na-diagnose siya. Opo. Yes, usually yan po talaga. So nasabi nga ni, stiffening of the joints usually sa distal aspects or sa puro kang daliri, tapos kang toes. Then eventually, masasabi mo habang naghahaloy, kakaiba na siya. Aside from that, may mga iba ka pang namamatian. I see. Lalo na so weakness kang muscle. Na may kaiba ng garo ng luluya ka. Bukod duman sa kulog. Opo, good morning Henry, Doc Chris. Sir, non-related po sa topic ang hapot ko. Pwede po magpabakuna kahit may iniinom na gamot sa kolesterol? Salamat po, sabi ni Dads. Opo, pwede po. Pwede. Alright. Ito. Kung iba man ang hapot kan sa rawayo na ini na pangbabae nga ni ito, yan ang pigtataramong man, yan, titamaan kang scleroderma, latusunta ka na. So sa panglalaki, hindi na ako nasala. Sa may stiffness, Sarap na parang okay. Maray kong dumansa na, Sir Ren? Okay. Yan po na caller mo na babae, tinulungan niya ni Dr. Alan Lucanyas ng blood platelets. Yun. Thank you po Tinabangan ba Dr. Alan ito? Itong napundok na babae, nangayon po pala sa blood platelets, nag-transfusion man ng gano'n, Yes, good morning, Sir Alan Lucanyas. Sabi ni, very good talaga yan si Dr. Chris. Doktor siya ng father ko last year. Very good ka talaga, Dok. Thank you. Thank you po. Kaparadakol, Dok, sa imong mga niya. Salamat. Maray na Share the blessings. Maray na indikasyon yan. Alright, speaking of scleroderma, ano po ang mga pwedeng gawin para lumakas ang immune? Ang text na immune Ano pa? Baka Dok may mga suggestion da ka mo kung para kumusog ang immune, sabi niya. Baka immune system, gusto sabihin niya. Opo. In case na kung igwak kay family history, kaiyan po. Opo. Inot na inot po sa pagpakusog ng immune system, stay away from vices. Bawal ang alcohol, bawal magsigarilyo, Tapos kumain po ng tama, mga masusustansyang pagkain, huwag yung mga matataba. Get plenty of enough sleep of 6 to 8 hours. Opo. Mag-exercise din. So yan po yung mga basic natin in order to increase your immune system. Tapos andyan yung supplementation na tinatawag.
Ano po? Pero wag kang iinom ng mga matataas yung collagen o yung mga may vitamin C because that will further aggravate yung scleroderma. Remember na ang scleroderma is increase in collagen. O yung sa pagpapalakas ng tissue. So any foods or supplements that is connected with increasing the collagen should be avoided. Opo. Ayun. Tama. Nakaka-aggravate siya, Dok, ano? Diba? Nakaka-aggravate Yes, lalo po. siya kang helang. Okay. Well, tamahanap ako digdi sa Facebook viewers ta kung igwa kihapo tungkol dyan ta. Irakman. Masupo kung ta mabasa. Okay. Dayag. Magaling po si Doktor magdiagnose, may care sa pasyente, sabi ni Dearest Competente Raimundo. Ganun, mga doktor talaga, ganun talaga may compassion, di ba, Dok? May love, di ba? Tama, Dok? Mapagmahal at saka mapag-alaga, Dok. Tama, Dr. Chris? Dok? Ribok-ribok si Dok. Ang sinabi ko, ang doktor, mapag-alaga. Hello? Dok, gani biglang nagluya sa signal mo kung sinabihan ko ng doktor, mapag-alaga, ano? Hindi ko ito nadagog sa REM. Biglang nagluya ang signal. Alam mo man sa tuya. Biglang luminuya. Biglang luminuya sa signal. Kuminontra. Okay. Sabi ni Roche, barang taga ang pangaran. Okay, sabi niya, ask ko po kung left and right, this is about an arthritis, hanggang nag-chill po ako at nagkulog ang lawas ko. Ano po ba ito? Ano ang gigibohon ko? Dok, tabi. Oo. Pag nag-chill po, pwedeng may infectious process na nangyayari, lalo na kung fever. Opo. May infection na tinatawag. So, mas maganda po magpa-examine ng blood, ng dugo. Then, pa-check up na lang po sa specialista, sa doktor. Para nang sa ganun, maagapan kung ano man yung nararamdaman mo para ma-prevent natin yung complication. Yes. May baksina po ba, Doc, sa scleroderma? Sabi kang listener ta. Sa pagkakaram ko, wala po eh. Sabi ta nga ni, warang treatment. Iyo po. Iyo ano. So warang vaccine, wala siyang kwan talaga. Management lang para ma-prolong. Tampiga vaccinanta po is mga infectious process that is caused by a microorganism. Hindi po man po cause any kang microorganism. Autoimmune. Opo. Okay, so paano kayo ni Doc? Alas 8:34 na naman. Pasensya na po sa mga texter ta na kung anong mga hapot nindo. Pero ano yan, at least gari na i-deliver ta naman sa gusto ng objective kan sa tuyang discussions. Na informarantan publiko sa scleroderma. Pero ako Dok, ko aram na ikaw palang kitang mga listeners sige sa palibutan na ikaw mga araw ka na. Na ano man po ako, medyo dakol ito. Patang nadangog kong nagkaroon kay testimonies. Yes. Iga pa lang sa palibot ak andig di na arog ka na helang na. At least naging aware kita. Mura so pamilya kayan matawan na nakimagkanigong advance information na kung mga pwedeng gibuhon para in case na sabi mo na sa genes yan, genetics yan, hindi makaprepare sila kan sa tuyang mga kababayan. Opo. Okay, Doc. Di na po akong hapot unless na ikatabi, may gusto kang hiras sa nagdadangugon yan, tabi, habang magayon na paghilingunan sa imong background, tabi sa imong clinic dyan sa Daddy's Angel. Iyo po. Ining clinic ko, gari, kung bako siya mukhang clinic, garo sa naharong. Gari harong lang. Kung iyo garo hobby house, kung makalaw ka digdi sirhen, yung mga collections po ako digdi, para ma-relax so patients na. Yes, the best. Maraming salamat po sa inyong tiwala. Sa lahat ng listeners, viewers, sa FB ng Radyo Klinika, sa mga patients ko po. Maraming salamat po sa inyo. And always keep safe and stay safe. Magpabakuna na po, magpalista na yung hindi pa nababakunahan. So, kinakailangan nating suportahan yan. And lastly po, Sir Hen, i-announce ko na po ito, heads up, na I will be transferring doon sa Vinson Street, katabi ng BMSC for a bigger place. Para meron pong sufficient waiting area yung mga patients ko. Moving out for a better service, sabi nga. Saan po, Dok? Saan tabi? Ang bago mong location? Along Vinson Street, kataid kang BMSC Laboratory. So, ma-start po ako duman ang
effective is August 9. That is Monday. Opo. Tapos abangan nyo man po, ma-extend ba na akong clinic sa Gaisano under sa MMG. So bagong tayong building po duman. Iyo po. Mas marayan na mas kiseng ka dumanan niya unon mga pasyente matabangan niya to. So pag yaw ka na duman, Dok, just inform us and text me para ma-share ta sa bagong sa paradangog ta kung saan ka natabi pwedeng dumanan. Yes sir, yes sir. Opo. Thank you. Thank you, Dr. Chris. Mabuhay ka po. Ingat permi. Okay, thank you. Okay po. Sige. Alright. Mga tugang Dr. Chris Gianan, mga tugang sa tuyang amigo, suki po sa programang Radyo Clinic. Thank you, mga tugang. Salamat kan silang pagantabay. Ako Bicol, susunod na. Goodbye. Salamat. Nakulo na kong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat,